ganyan nga. Wait lang. Punta ngayon tayo sa Ikaw man na, girl. dito sa Lintungan Falls, guys. Tingnan natin kung ano ang ganda ng nature natin. Tama ba? Tama ba? Tama din nature na. Tama. Nature lover ka ba, miss? Yes! Guys, nature lover talaga ako. And nandito si Kuya. Oh my God, nandito yung nagbababiw. Hi ka, Kuya. Vlog. Hi ka sa vlog. Hello, sorry na. Hi, sorry na. Kuya, kaway ka lang. Ito. Ayaw mo kayo dito. Dang, pakita ka niya ta. Ayan, tita tata. Nandito tayo sa taas ngayon ng Lintungan Falls, guys. Nakikita nyo naman, may mga naliligo na. Ha? Sino may mayat? So, pababa na tayo dahil tapos na natin yung picture. Hoy! Uy, dahan-dahan ka. Joy, badok man pa lang natin eh. O sige, videoin natin siya habang nagdadalo. Hoy, wag. Oh. Ay, hindi ba? Wait lang. The privately, ano. Hoy. Hoy, sino kayo dyan? Uy! Grabe, Nes! Nagmayat! Nagmayat ka, Neng! Jenny Kim? Mot! Hoy, picture na! Pakas, Jai! Alam, mas lalalo-bloated ang mandala. Ikot! Ah, Artista! Hi, guys! Bababa na kami. so may naglalaro dun sa baba. Yeah. Pakita mo talaga mo yun. Ay guys, pala kaya may ano dyan, may bamboo and like green and Yeah. Amungan Festival nung ano, pageant. Yeah. It's pageant! Yeah. Pero let's go, gutom na tayo guys. Yan, Kasi- nagugutom. Ay, naglabo di matak makita tayo ibang ano. Yan, nagugutom na kami. Nagugutom na kami because wala lang. Bakit? Gutom kami eh. Kailangan pa may explanation yan. Siguro hindi kami kumain, no? Where's my phone? Where? Bumababa na tayo at ibaba na din natin ang ating... Manginginig ko. Sorry kung mabilis, guys. Pabilisan po ito.
Nakakapagod isipin na wala na naman tayong dalaw. Kakain na kami.